So, eto. Itong stem ko na to, parang medyo nahahabaan ako sa aking sa aking size, sa aking reach ng arm ko, kaya medyo nahihirapan tayong nakakangawit. So, may nakita ko sa online na wake. Ang kagandahan nito, adjustable ang niya. Kung ilang degrees pwede mo siyang itaas na ganoon, pwedeng ibaba, diretso, 0 degrees. So tingin ko mukhang okay to. Gusto kong itry. Sinimulan ko lang tanggalin yung 4 bolts dito. Ngayon titingnan natin kung ano ang mangyayari dito, kung siya ba'y sulit o paano. Kasi parang sa tingin ko parang sulit kasi kung bibili ka ng mga ganito, yung may rise na ganoon, minsan pag hindi tumama sa sukat mo, sa panlasa mo, parang oops, mali, bibili ka uli. At least ito, one time kang bibili, may adjust mo siya hanggang 0 to 60 degrees. So umpisa natin ikabit. Pag nakabit ko na mamaya, tingnan natin, tatry natin. So yan na, nakabit na natin siya. Tingnan natin kung okay siya. Mati-testing natin to pag nag-ride ulit tayo. So nilagay ko siya sa 30 degrees. Papunta tayong JRS ngayon. Mamuhulog tayo ng mga order. Grabe init ng araw ngayon. Kung ano yung nilamig-lamig ng mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, ngayon ang init. Grabe.
Unahin na muna natin itong ano, JNT. Yun, natapos na tayo ng ano. Tapos na tayo sa LDC. Sa JRS naman tayo. Ito, nasa JRS na tayo. So yun, tapos na tayo sa JRS. Bibili naman tayo ng supplies sa printing. Punta tayo ng ano, Uniprint.
Mamaya na pala tayo bibili ng ano, ng supply sa printing. Medyo mabigat yun eh. Punta muna tayo ng bayan. Oo nga pala, baka traffic dito sa loob ng bayan. Labas ulit tayo ng highway. Ay, oo. Oo nga eh. Saan lakad mo? Bel Air? Ah, Bel Air. Grabe, init. Sobra? Mga nakaraang araw, sarap ang bisikleta, lamig eh. Oo nga, ulan pa na ulan. Oo, bigla na naman uminit. By commute ka ba? Ha? By commute o ano? Oo, by to work? Oo. Okay, kuya, ingat. Lumabas tayo ng highway kasi medyo ano, baka ma-traffic tayo doon sa loob ng bayan. Mas masarap dito, maluwag. Sulit na sulit yung nabili kong ano, yung weight brand na stem, yung adjustable. Tamang-tama. Ito oh. Tamang-tama siya. Tamang-tama sa reach ko. Medyo nag-upright ako ng konti. Tapos in-adjust ko yung height ng ano ko, ng saddle seat. Kaya medyo tamang-tama. Napakalwa ng pagpedal.
Kaya masarap talaga yung ano eh, bike commute. Nakakapag-exercise ka na, nakakaiwas ka pa sa mga traffic. Kagaya nito, kung nag-jeep ako, dumaan tayo sa bayan, patay na tayo. Aabutin na tayo ng hapon doon. At least itong bike, kahit saan ka lumusot, pwede. Ito, labas ito, bayan na ng Santa Rosa. Walang ka-traffic. Mga old houses dito. Ito, doon sa banda ko na, meron pang isang ano, mga ancestral house. Mga natitira sa bayan ng Santa Rosa. Itong nasa kanto, dalawa. Ayan o. Sa Valle Street pala tayo. Yun, ang church ng Santa Rosa de Lima. Ayos. Diretso na tayo ng ano, Uniprint. Dito tayo ng ano, supplies ng printing. Dito na tayo sa loob, dadaan sa bayan. So malapit na tayo dito sa ano, sa Uniprint. Pagkatapos ko rito, balik na uli ng bahay. So at least na-testing na rin natin yung ano, yung brake adjustable stem. Ayos, sulit na sulit, approved. Nagsimula ako sa 20 degrees, 30, tapos ngayon ito setting ko ngayon nasa 40 na. Dito ko na talagang pinix kasi medyo ano eh, tamang-tama sa ano, tamang-tama sa panlasa ko. Ito na, Uniprint. So ayun, nandito na tayo sa bahay. So kanina nag-commute tayo, tapos tinesting na rin natin yung ano, yung wake stem adjustable. So overall ang point ko sa kanya from 1 to 10 siguro mga 8 points, tamang-tama, sulit na sulit. So hanggang dito na lang, sa susunod na padyak ulit.